Oh, babaan pa. Yan. Okay na yung kanina. Yan. Stand mo. Ay, nakaset tayo, Pao? Saan mo palalim?
Halo kayo. Ang lalaro ka pa? Okay lang naman. Saan tayo kain? Tayo kain. Oh, nice. Tapos may tiki. Ay, may tiki. Uy! Nice one, baby. Ano ba siya ba si baby? Isa. What? Apple the meat. Oh, nag-lunch ka naman, di ba? Ano kakain natin, boy? Ano sa tingin mo yung makakain natin? Yung pagkain? Dapat saan ang position ka? Sa sila kakain? Saan ang mag-grabe? Isa yung kakain. Yun ang maglalaro, boy. Nangihina na ako, boy. Ha? Kumain ka ulit? Tumasagin ka. Nanarap ka. Gumagano. Kalis na ka? Hindi. Hindi ba ako nilista ako nito? Pero hindi ako maglalaro. Pao! Alis na kami! Uwi muna kami. Hindi daw. Si Pao yan, di ba? Pao. Hindi mo lang si Paul. Lalaro ba si Paul? Ayaw mo na? Hindi ko yung mabibili ko pa bukas. Maganda ko kami kinito. Kung si Popoy lang yung kalaban, gusto ko. Nakafocus ka sa ano eh, sa proper form.